Hello guys! Welcome to my first vlog. May t-shirt ako dito. At alam nyo ba kung anong pwedeng gawin dito? Alam ko na. Pupunta tayo kay kuya. Kuya na kuya ko hindi yung kuya na. Si kuya ng Pinoy Big Brother. Tara, punta tayo, pasok tayo dito. At magpapaturo tayo kay kuya kung paano gagawin ang t-shirt printing. Ayan pala si kuya. Siya yung magtuturo sa atin kung paano gagawin ang t-shirt printing. Okay. Kuya, pwede mo ba akong turuan kung paano yung t-shirt printing na ginagawa niyo? Ito pala si kuya, yung si Kuya Danny ko. Sabi ko na sa inyo, hindi si kuya ng Pinoy Big Brother ha. Pwede po ba ako makapili ng design? Yung mga gawa niya na po, yung tapos na, yung nasa silk screen na po ba? Oo, pwede. Marami tayo dyan. Pumili ka lang dyan. May mga magaganda dyan. May mga maraming kulay. Yung may tig-isang kulay lang. Sige, pumili ka. Okay. Di na po ba yun, ginagamit po ng may-ari? Pwede po ba yung, yun na lang yung magiging ilagay ko sa damit na dala ko? Kadalasan sa mga nagpatatak dito ng t-shirt, siyempre particular sila sa yung kanilang design ay hindi pwedeng gamitin sa iba. Pero may mga ilan-ilan naman akong dyan, mga design dyan, pwede natin gamitin pang pang customize na gusto mo. Pumili ka lang dyan. Okay po. Salamat Okay. po. Okay, pumili ka lang dyan. Hintay lang ako dito. Okay, sorry. Napili na ako. Baka pwede na to. Ayun o. Isang kulay lang yata to eh. At saka hindi naman siya masyadong complicated yung design. Kaya itatanong ko kay kuya kung pwede na ba to. Di ba maganda rin naman? Tsaka malaki yung design. Okay, baka pwede na to. Itatanong ko lang kay kuya. Kuya, may napili na po akong design. Baka pwede na to. Oh, yan. Okay yan. Okay yan. Mukhang bago pa eh, no? Kasi yung silk screen, parang di pa masyadong gamit na gamit. Mga pa lang yan, mga 3 weeks pa lang. Anyway, tapos na naman yan. Ilang t-shirt po ba yung nagawa nyo dito, kuya? Mga kakaunti lang, mga 100 pieces lang siguro. Hindi Pero pa tapos na talaga, yan. Gusto ko siya kasi, hindi complicated yung design. Tapos, Oo, maganda mukhang yan. isang kulay lang ba to, kuya? Pwede? Maganda yan, simple, isang kulay, madaling itatak. Bagay na bagay yan sa black mo na t-shirt. Ang pinturang gamitin natin dyan ay puti. Okay yan, maganda yung design na yan. Okay. Pang outdoor pala yung, damit na ginagamitan nito. Mga campers yata yung mga nagpagawa niyan. Yung Sige. paggawa ng kuya, ilang minuto po ba yun? Yung paggawa nito? Silk screen balik. Sa silk screen, siguro mga 2 oras pag-process niya. Medyo matagal Kasama siya, na no? yung paggawa ng edit ng design. Ini-edit pa pala yung design? Oo. Okay po. Sige po. Gagawin na po natin yung gusto kong design sa t-shirt ko Sige, po. okay. Printing na tayo. Sige. Okay. Printing na. Ganito yon. Pag nakalapat na yung t-shirt dito, dikit na sa pad, ang susunod na gagawin ay ganito. Ang silk screen, ang ready print na silk screen, ipapatong natin dyan. May mga registration na tayo na ginagawa yan. Para saan po yan, kuya?
registration para maging nasa gitna yung design. Okay po. Para pagbalik mo ulit, kasi kulang yung isang One hit lang po. kulang yun. Babalikan pa naman natin para magiging rubberized yung printing natin maganda. Ganun po Gaya pala na yung yun. suot mong yan. Yan. Opo. Parang rubberized yata yan. Ganito din ang gagawin natin. Kaya lang, ang pintura gamitin natin ay puti. Ayan. Oo. Basta na. Okay. Guys, ito pala yung pintura na gagamitin natin para sa pag-print ng t-shirt. Ayan, kulay puti. Tsaka kuya, asan po yan? Pang ano po yan? Ito ang tinatawag na squeegee. Ito ang ginagawang panghagod. Yan, hagod. Ihagod natin yung pintura dyan. Ganun lang. Ganun lang kadali. Madali lang. Okay. Saka lagyan natin ng pintura dito. Ayaw, ganito. Itong pinturang ginagamit natin ay ano ito, kung tawagin ay water base. Water base. Kaya water base siya kasi natutunaw siya or nahuhugasan ng tubig. Ganun po ba yun? O ano, may nalalaman na kayo So, ganito na. Okay. Ang pinturang pinatong natin dito ay tamang-tama lang sa design. Paano po ba yung tamang hagod, kuya? Ang tamang paghagod ay ganito. Halimbawa, nakalagay na dyan yung pintura. O yung iba, nilalagay muna nila dito. Paglagay nila dyan, halimbawa, nilagay na nila dyan. Ang gagawin natin ay Spread out po ba? ang tinatawag dito ay flooding. Flooding po. Sa mga t-shirt printer, yan ang tinatawag na flooding. I-flood mo muna siya sa buong design. Yan. Pagka na-flood na siya, ibig sabihin, nalagyan na ng mga ready to press na mga pintura, saka mo lang siya i-diin. Padiin yan. Mga ilang ulit po, kuya? Ay bawa, ganito. Mga 2 or 3 beses mo lang ilapat ng ganyan. Ihagod mo lang ng ganyan, magaan lang. Okay. Saka yung angle ng squeegee, tamang-tama lang, mga ganon, 45 degrees. Kaya galing sa taas, hagod mo lang pababa, may dala kang pintura, hagod mo lang pababa. Tapos, i-secure mo yung pintura dito, Sa baba po. sa baba. Pagka tapos na, malinis na dito, kukunin na natin. Ito na yung resulta. Which, Ay, ayun. ayan, Ang maganda. ganda. Ganito po yung labas ng print na pinili kong design. Yung kanina, yung pinakita ko po. Ayan po. Ayan. O diba? Kuya, pwede po ba akong makasubok mamaya pag natuyo na yan? Ang una, pwede kang ikaw maghagod mamaya. Pero dapat natin intindihin na ito ay medyo basa pa. Pagka Pag natuyo na po. hinawakan mo yan, didikit yan sa mga daliri. Kaya hintayin natin matuyo. Pag may blower ka, may hair dryer ka, pwedeng i-blower mo ganyan. Pagka natuyo na, saka mo lang ihaguran uli. Pero ito, pagkatapos natin maghagod kanina, dapat Hugasan ang po. screen ay basa o linisin lang muna para kasi pag natuyo siya, nagka-clog up siya, magka-problema tayo sa next na process natin. Kaya punasan lang siya ng Basa po to. tuyong basahan, pagka nilinis mo lang sa ilalim lang, wag lang dito. Pwede sa ilalim lang. Tapos punasan ng tuyong basahan. Edi hintayin natin pag natuyo na ito, saka and you will do the thing. You will do the honor. Ikaw na maghagod, okay? Okay.
sige po, salamat. Ito yung blower na ginagamit ng mga salon. Karaniwang ginagamit ito ng mga salon. Kung nakikilala nyo ito, yung hair dryer. Pero, ngayon, hindi yung buhok yung papatuyuin natin, kundi yung t-shirt na piniprintahan namin kanina. Okay. Para mas madali yung pagkatuyo niya. O diba? Parang nasa salon lang ano? Para mas mabilis lang yung pagkatuyo ng design. Para sikan hit natin yung damit. Kagad. Ayan. Mga 1 o 2 minuto, ano na yung tuyo na to. Okay guys, dahil tuyo na yung print kanina, ako na yung gagawa. Ganito pala yun, ilalapag ko ulit yung design. Una, yan. Kasi registration ito, pagka nakita mo yung, yan. Yan. Tama na po ba yun, kuya? Sige. Kira. Okay. Katulad ng ginagawa ni kuya kanina, ihahagod yung paakyat, isang paakyat, kanan. Yan ang tawag na tapos pabalik. Yung dito sa may gilid. Uy, Yung sa kanan naman. hindi pala madali guys kasi kailangan mong diinan. Kailangan mo talagang lakasan yung pagdiin mo. Kasi pag hindi, Yung sa babaw hanggang yan. Tapos, okay na. Okay na po yun. Lagay na lang dito. Yan. Ang pagtanggal ng sealskin, pag ganyan, ganan. ganito po, paakyat po. See? Ay, ayan. Mas Medyo klaro na po yun kaysa kapal na. kinina, no? Kung mapapansin nyo, mas klaro na yung print. Mas medyo makapal. Mas kaysa makapal yung una. kaysa kanina. Okay guys, dahil pangalawang hit na ito, kaya kailangan ko pang patuyuin ulit kasi nabasa ulit, diba? Kasi nga, nag-print kami na ulit. Gamit pa rin yung hair dryer, nano, blower. Yan. Kunting tiyaga lang guys, matatapos din po mamaya-maya. Okay. O diba, tuyo na. So, tatanggalin na natin siya, sa pads ng t-shirt printing ni Kuya Dani. Ayan, ganito po yan. Tatanggalin natin ng dahan-dahan. O diba, ito na yung t-shirt na kanina, walang design. Dahil nagpaturo tayo kay Kuya, ayan, may design na po siya. O diba, hindi na kailangan bumili ng mamahaling damit. Ito, mura lang itong damit na to eh. Hello guys, ito na yung output ng gawa namin na t-shirt kanina. O diba, parang mamahalin lang affordable lang po yung price nito. At dito na po nagtatapos ang aking vlog. Sana po mag-subscribe kayo at huwag kalimutang mag-like.